Samantala po, solar dryer pavement naman po itinatayo sa San Rafael, West San Nicolas, Pangasinan para sa mga magsasaka. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Ng mga magsasaka sa Barangay San Rafael, West San Nicolas sa pamamagitan ng itinatayong solar dryer pavement na magsisilbing ligtas at maayos sa pasilidad para sa pagpapatuloy ng mga produktong agrikultural. Personal na nagsagawa ng inspeksyon ng lokal na pamahalaan upang tingnan ang progreso ng konstruksyon ng pasilidad na may sukat na 24 na metro ang haba at 13 metro ang lapad. Ang proyekto ay pinanduhan sa ilalim ng Barangay Subsidy Program bilang bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng suporta ng lokal na pamahalaan sa sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan ng pagpapabuti ng mga post-harvest facilities, inaasahang makatutulong ang solar dryer pavement sa pagbawas ng pagkalugi ng mga magsasaka dulot ng pabago-bagong panahon. Sa halip na magpatuloy ng ani sa gilid ng kalsada o sa mga bukas na lugar na madaling maulanan, magkakaroon sila ng mas epesyente at ligtas na lugar na makatutulong upang mapanatili ang kalidad ng kanilang mga produkto at maihanda ang mga ito para sa mas mataas na halaga sa pamilihan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.